Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PX. Ang topic po natin ngayon ay ang baryang 2 kroner ng bansang Denmark na may taong 1925. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen natin dyan at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga idol. At ayan, shoutout din sa mga nag-comment sa aking video. Ayan, isa-isahin natin. Ayan, shout out Alamid Vlog TV, maraming salamat. Jmards TV, Ricardo Soriano, ayan, shout out sa iyo pare ng Quezon City. Ayan, shout out Ricardo Soriano. Liling Vlog, ayan. Emily Gito Official, ayan. Binto Marak TV, Laylingaw TV, Jose Neri, ayan, Rogelio Tapalya, ayan, shoutout sa iyo. At kay Manoy Greg A. Ahero, ayan, shoutout Manoy. Ayan, Kabayan Rasta Coin 24, shoutout. At special shoutout kay Dian Ramil Bianya, ayan, ng Cainta Rizal, ayan, salamat sa pag-support. Yard Eats and Life Vlog, ayan, shout out. Lakay Siasat TV, shout out sa iyo, Lakay. At kay Sika VTS, ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa pag-support sa aking channel. At ito na nga, ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking barya na 2 kroner ng bansang Denmark. Ayan, 2 kroner Denmark, ayan. Kongi AF Denmark, ayan, CXC, ayan, na may taong 1925. Pasyalan natin ang features nito. Ayan, ang features nito, issuer Denmark, King Christian X, 1912 to 1947, type standard circulation coin, years 1924 to 1941. Ang value nito, 2 kroner. Ayan, ang currency nito, krone. Ayan, 1873 to date. Ang composition nito, aluminum bronze. Ang weight nito ay 13 grams at ang diameter naman nito, 31 mm. At ang thickness nito, 2.45 mm. Ang shape nito, round. Ang technique nito ay milled. At ang number nito, N number 4926. At ang references nito, KM number 825, SCO number 42. Ayan, dumako na tayo sa obverse. Ayan, Crown CXC monogram dividing the date with the mint mark and initials of mint official and money year below. Ayan, ang lettering nito, Kongje AF Denmark, HCN GJ. Ang translation nito, King of Denmark, HCN GJ. Ayan. Dumako naman tayo sa reverse, denomination above large crown, country name below. Ayan, lettering 2 kroner Denmark. At ang translation nito, 2 kroner Denmark. Ayan, at ang H nito ay Esmoth. Ayan. Puntahan na natin ang price nito sa Numista. Ayan, puntahan na natin ang 1925. Ayan, ang total mintage nito ay nasa 3,248,000 to be exact, at ang frequency nito ay nasa 63% pa. Ayan, ang price nito, ang very good ay nasa 48, ang fine nasa 72 pesos, at ang very fine nasa 111 pesos, at ang extra fine naman nasa 169 pesos. Ayan. Ayan. At ito nga yung aking 2 kroner na barya. Ayan, ang bansang Denmark.
Ayan, 1925. Ayan, nasa 97 years na ang ganitong barya, 1925. So, 2022 ngayon, 97 years na. Gano'n nakatanda ang baryang ito. Ayan. Matagal-tagal ko na rin nabili ito. Siguro mga migit 1 taon na hawak kong ganitong barya. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.